Babalat pa ako ng luya. Lalagay ko ng luya. Ayan. Lagay ko na to. Yan. Pakukuloyin natin. At wala nang apoy. Bilis maubos yung malunggay lang kasi yan, oh. Oo, malunggay. Bilis maubos yung ano. Lambot. Malambot. Good. Baby niya. Ayan. Yan. Pakain mo sa baboy. May uod na yung iba. Sayang nga yung tinanim mo dun sa paso, eh. Na ano ng bagyo. Diba namumunga pa sana yun, oh. Ito kay Kuya Balong Bayan na tanim. Oo. Ayan, bigay lang yung kay William ng kapatid niya.
Sosuyam. Yung talong. Oo na yung puso ng saging na ilalagay. Mabilis din ito lumambot, diba? Hmm. Opo. Hindi tumubo yung tao na pinulakan yung ganito. Hindi mo na ano yan ng bagong. Mamaya. Sardinas at may bagong. Sarap yan. Lalagyan ko para may lasa. Pampaalat na rin yun. Lalagyan ko na. Samdo ko. One, two, three, four. Yan. Kunin natin. Tapos na. Kukuha ng yun. Nakuha na. Kumukulo na. Ilalagay na natin talong. Yan. Yung dagta yan, oh. Wala. Yun. Okay. Hindi pa gamit ko yung talong. Pero pwede lang ilalagay yata yung ano. Malunggay, mabilis lang maluto yan. Oo. Magusto ko yan. Isang puro pa. Para malambot yung talong. Pero titikman na natin. Diba? Tamang-tama. Tamang-tamang lasa. Ano, luto mo eh. Sakto. Perfect. Yan. Malunggay. Pampahaba ng buhay. Ito yung malunggay na pampahaba ng buhay.
hindi laging ano, kalmo. Mahal. Yan. Pagpulo, takot na. Tingnan natin kung luto na. Pag luto na, alisin na. Tingnan nga natin kung malambot na to. Malambot na. I-blend na natin sa ilalim. Isang kulo pa, kunti. Tingnan natin kung luto na. Luto na. Hahanguin ko na. At nagugutom na ang people. Yan. Oh, amoy na amoy talaga ng mga langaw yung ano, bagoong. Bagoong isda. Gustong gusto nila eh. Ayan sila dyan. Mga undercover. Mga kasilay. Si William, sa pagkakainan niya, mas hangin dun. Sky! Yun mga kasilay yan. Tara, kain tayo. Ulam namin gulay. Sari-saring gulay na Sari-saring meron sa gulay. Pinas. Nasahog at bagoong isda, pampaalat. Pampalasa. Gulay sa probinsya. Pero masarap. Ayan mo lang siya. Ay, baba. Wait lang kayo ah. Kain kayo.
guys. Salamat sa inyong panonood. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me.